friendship! Welcome to my channel. Today may bagong recipe na naman akong i-share sa inyo at I hope na matutunan nyo at magustuhan nyo. So, let's start it! So, ang aking recipe for today, syempre Korean recipe pa rin siya. At kung mahilig kayo, gusto nyong matikman ng mga Korean recipe, ayan, na-upload. Unti-unti ko nang ina-upload siya. Ito guys, sausage. Hiwa-hiwain lang natin paslant. Hiwa-hiwain lang natin paslant yung sausage. Ganito. Ayan. Masarap ito guys. Subukan nyo. Ayan. So, nahiwa na natin ang sausage. Nahiwa-hiwa ang sausage. So, pagkatapos nating mahiwa lahat ang sausage, guys, set aside natin. Tapos, ito guys, ang pangalan dito sa Korea is wonmok. Wonmok siya. Parang fish cake sa atin, sa Pilipinas. Parang fish cake. Ayan siya guys. Ngayon, hiwa-hiwain din natin pa-square. Yung ganon. Square. Ang tawag dito wonmok or yung iba udeng, ganyan. Ayan. Pa-square lang siya, guys. Ayan. So, ayan, guys. Ganyan ang hiwa natin. Tapos, syempre, kailangan natin ng soybeans. Beansprout, hindi soybean pala. I mean, beansprout. Ito yung beansprout guys dito sa Korea. So, ito ang ating main talaga yung beansprout. So, lutuin na natin mga guys. Ayun mga friendship. Hugasan muna natin ang beansprout. Yan. Babad ko muna siya ng tubig at iluto na natin. Yun naman, initin natin ang kawali. Ayan guys, ilagay natin, mainit na yung kawali, ilagay natin ang sausage na unan natin. Tapos, lang natin yung ang tawag niyan, i-fry kahit walang mantika kasi may mantika, parang automatic na kung may mantika, gano'n. Basta painitin lang natin, ay parang isasangag natin yung sausage dito sa kawali. Mainit na, hawain natin, hanguin natin mga friendship. At isunod naman din natin ngayon ang wonmok or yung wonmok. Yung parang, anong tawag sa atin? Fish cake. Yun, isunod natin naman yung parang lang natin yung parang isasangag kasi lalabas yung may sarili itong mantika kasi yung mga syempre yan ang iano natin, malaki ito hanggang maano din sila mag golden brown, parang ganon, golden brown na siya pero parang yung mainit na siya. Ganon din ang sistema ng pag natin doon sa sausage. Ngayon naman guys, magpakulo ng tubig. Tapos ilagay itong beansprout or kung namol.
Yan. Ilagay lang hanggang maluto siya. Hindi kailangan lutong-luto guys. Mas maganda kung half cook lang siya. So, ayan, i-ano lang natin to ng konting tubig. Tapos, lulutuin na natin. Ayan. Ayan. Kumukulo na yung tubig. Kumukulo na. Ayan. Tapos, guys, ay tatakpan natin lang siya hanggang kumulo at maluto. So, leave it first. Habang guys, niluluto natin yung bean sprout, gumawa tayo ng sauce. So, ayan. Kailangan lang natin ng vinegar soy sauce. 2 kutsarang soy sauce. Kailangan natin ng gochujang. Ito, gochujang, yung chili paste ang tawag. Yan, 1 tablespoon guys. Ayan. Tingnan mo, chili paste siya. Ihalo lang. I-mix together. Then, kukuha tayo ng kutsukaro or chili powder or cayenne pepper, depende sa term na ginagamit. Cayenne pepper, chili powder. So, ayan, 1 tablespoon, guys. Ayan, na chili powder. At ito pa rin, guys. Mag-adagdag tayo ng chili. Ano natin, tsungyang kutsu. Ilagay natin sa sauce. Then, tapos, itong green onions or spring onions, i-ano rin natin. Nag-harvest ko pala, bagong harvest ko to mga guys, yung chili. Doon sa tanim ko, at saka itong spring onions. Kaya, mukhang fresh siya. Ihalo din doon sa sauce. Ayan. Ayan, nahalo na natin sa sauce. Ngayon guys, kukuha ako ng corn syrup or kahit anong tawag dito. Wait lang mga, eto, niyang pala. Corn syrup or kung wala kayong corn syrup, na lang gamitin nyo, asukal. Pwede rin. Or honey. Kuha ako ng honey. Honey kasi ang malapit sa akin. Ayan. Ayan guys. Konti lang, maano lang, mas-sweetened lang kasi masarap yung medyo manamis-namis. So, ayan, ihalo-halo lang natin ang mga ingredients. So, tara na. Ayan na guys, yung bean sprout. Medyo luto na siya. Ayan. Medyo lang luto. Wala na yung tubig. Maliit na lang yung tubig. And guys, ihalo natin ang sausage sa loob.
plus yung ito, one mok or parang ano, ang tawag yan, yung fish cake. So, ihalo-halo lang natin, guys. Ayan. So, ayan, guys, habang hinahalo natin ang bean sprout at saka yung mga ingredients, ilagay natin itong sauce na ginawa natin. Ayan. Ilagay natin. Ayan, guys. Masarap talaga siya. Yung paghalo-haloin. Ayan. Tapos, guys, lagyan natin ng sesame seed. Ayan. Ayan. Sesame seed. Ang sarap na niya. So, ayan, guys. Luto na ang ating ano ang tawag niya? Kung namon. Oh, thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo itong aking video for today. And see you on my next vlog. Bye-bye. I love you.